wala tani betak tako pa ako nang dato to kiro ayun nami nurarod din to kiro mayo takan na rin na tayo pa ngayda akito ginaro ray rumi takan na kiro rome pa sila mga racing kami naroon na tayo tayo ka naro kung dahil ayo ako naalikin kumakuro nana jorere uwakan me chichi nanom patakan ko yay tira daw mas mayak na tumangan Sambe at kakay taon ako yan agad. Ako na puto karon na nakarapin mo. Ay nakampa na, isa ko na ano ko yay. Ay karon na rapin. Takapuri kita gawa, isa ko na ano ko yay. Asari sina pera kakay tao ako yan naki ako na andiki ayatay pasin ako na tumerat yung nangalit nanganuya pa nalalit ang patan ato na uwad oray dibi hirap tinano kamasan ko lang ang cameraman yung kanyi takap tiket kaya dia akan orang harus direkam. Sa karami ng kanya sa studio yo yung BMW ay Tech Note kanan ito ko ba kamapusan muli yan ano na ito pa kanya ano sa katangtang kaya ko na katangiraw haron hindi ko pa na tuwa Family 139 ya gitu tirano enak nga wali akong dokon to gina tamang kain desa non akong tayo ka na ro tawagin akong JGG. Tapos dumakin na rin yan.
ware arani kami nang kita itu nang kita loro kasi baiki ako na ando sila wa kaipeo war kapon na yo ay may kapilang nape tuto pinto na roro nakakunan muraya kita yun ang dapat